Mindanao na huwag bigyan ng sanctuary ang mga armadong grupo. Iginit po ng Pangulo na ang pananaboy sa mga bandido para mapalabas ng BARM ay kinakailangan upang maiwasan ang all-out military offensive laban ho sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa lugar. Ayon sa Pangulo, ayaw niyang pumatay pa ng mga Muslim o ng mga Kristiyano. They continue to burn, ambush, detonate bombs. Talagang full-blown terrorism. Ngayon, nagmamakaawa ako sa inyo. Tulungan ninyo ako. Because otherwise, he said, if I give the order for an all-out offensive, it will be bloody and it will be sad. Inihayag ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa mga opisyal po ng BARM, mga pulis at military commanders ng 6th Infantry Division sa Camp Brigadier General Gonzalo Sionco sa Datu Odin, Sinsuat, Maguindanao. Pinisita po ng Pangulo ang lugar 3 araw matapos sumiklab ang putukan sa pagitan ng mga sundalo at tinatayang nasa 20 miyembro ng BIFF sa munisipalidad ng Datu Paglas sa Maguindanao noong Mayo 8. Payapaan sa Mindanao hiniling ng punong ehekutibo. Si Brigada Gen Bayot sa balita. Brigada Gen, ibrigada mo. Brigada Live Report. Umatila si Pangulong Rodrigo Duterte sa iba't ibang mga sektor sa Mindanao na magtulungan para makamit ang kapayapaan. Inihayag ito ng Pangulo kasabay ng kanyang pagkondina sa pag-atake ng mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Dato Paglas, Maguindanao. Sa talumpati ng Pangulo sa harap ng mga sundalo, pulis at lokal na opisyal sa Camp Sionco sa Cotabato City, ay sinabi niya na hindi kakayanin ng bansa na magkaroon ng gera sa rehiyon. Anya, magre-resulta lamang ito sa pagdanak ng dugo at pagkamatay ng maraming inosenteng buhay. Iginiit ng Pangulo na masakit para sa kanya na ito ay makita at sa katunayan ay naluluha sa tuwing nakikita ang nangyayari sa kasalukuyang panahon. Ipinunto ng Commander-in-Chief na ang ultimate beneficiaries ng karahasan ay ang mga sibilyan. Matatandaan na lumipad ang Pangulo patungong Cotabato kahapon para personal na makausap ang mga tao kasunod ng pag-okupa ng tinatayang 100 miyembro ng BIFF sa isang palengke sa Dato Paglas. Payag ni Pangulong Rodrigo Duterte na miyembro ng Tausog Tribe sa Mindanao si Lapu-Lapu na kasama sa mga dumepensa sa Cebu mula sa pananakop ng Espanya. Sa talumpati ng Pangulo sa Camp Brigadier General Gonzalo Sionco sa Datu Odin, Sinsuat, Maguindanao ay natanong niya kung sino ang nag-angat sa status ni Lapu-Lapu. Anya, kung maalala ng mga otoridad sa lugar, ay dati niyang sinabi na walang national hero ang mga taga Mindanao. Pero iginiit ng Pangulo na itinaas na niya ang status ni Lapu-Lapu na isa anyang tausog. And I raised Lapu-Lapu to the level and dignity of a true warrior. And he was tausog. The settlement was tausog. Hindi nila alam, those who are debating, ang mga Bisaya, kung makinig lang sila ng mabuti, they can make out of what a tausog is talking about. Ipinunto naman ng Pangulo na proud ito sa nagawa ni Lapu-Lapu para sa bansa kung kaya't medalya na hango mula sa pangalan nito. Matatandaan na inobserbahan ng Pilipinas ang ika-500 anibersaryo ng pagkapanalo sa Mactan at ang pagkakakilala o pagpapakilala ng Kristyanismo sa Pilipinas. You know, government cannot wage a war against his own people. Hindi talaga pwede yan. Kaya ako nagpunta dito just to remind you that whatever happens, Mindanao would still be a part of the Philippines. That is the reality. Aplenty in the past of yun ang gustong ibahin, i-reconfigure. Fine. If it is the will of the people, go ahead. We can always change the boundaries or whatever is best suited. Walang limit ang pasensya namin. But the problem is ganito. The BIFF, pati yung allied terrorists dito, at iba-iba yan, are waging a war
against each other, against the local government, at against the armed forces of the Philippines. Niririndahan ko ang mga sundalo. Hanggang dyan lang. Pag may, trouble, go there and do something. And if there has to be a fight, fight. But this cannot go on. Hindi talaga pwede. Well, if it will not stop during my time, it will transcend to the other, by the grace of Allah, if this country is still existing. This conflict will cost lives, and it will cost innocent lives. Hindi na tayo dito, yung army preparadong mamatay, yung mga warriors dyan, o mga terorista, kaya din nilang mamatay. But the problem is, anong mangyari sa mga tao na ayaw pang mamatay at may mga anak at pamilya? Hindi pwede talaga to. So, ang aking tinatakutan is ganito. These are petty quarrels, an ambuscade here, ambuscade there. And yet, niririndahan ko ang armed forces. Kasi we cannot wage war against our people. Mahirap yan eh. But then again, hindi pwede itong basta mag-atake na lang with arms. And invariably, that matawag ang pulis, matawag ang military, diyan na magkagulo. I am avoiding the situation where things will go out of control. And kasi pag ito, ang military would also, upon my orders, press for a fight in order to impose peace. Ngayon, kung hindi ninyo ma-convince yung mga tao, alam ko yung iba ayaw sa inyo. Maybe kalaban rin ninyo. But you must do something because it will come to a fore na pag marami na ang tama ang military pati police, magsabi na sila sa akin, Sir, ganito na lang ba? We react to situations and we continue to die. It's life that is involved here. So pagka ganon, kung hindi ko mapigilan, and there will be an all-out offensive, yan na ang problema. And if I give the order, I will no longer withdraw it. I will wait for the next president to do what he wants with Mindanao. Kasi gusto ko talagang tapusin itong mga masasama. Total, we are ready to listen. We want to reconfigure Mindanao, tayo. We will do it. We just talk. You can begin it now na nandito pa ako, na makikinig sa inyo. And try, hindi lang ninyo alam gaano ko inikot lahat yan, just to convince them to give the barn dito sa Central Mindanao. You just don't know the endless meetings, mga ilang kape, ilang tasang kape maubos ko noon, just to talk and convince to support barn. So that, hopefully, sana there will be peace. But the monkey wrench of the whole situation now is the BIFF. And they continue to inflict, hindi lang maliliit, they continue to burn, ambush, detonate bombs, talagang full-blown terrorism. Ngayon,
nagmamakaawa ako sa inyo, tulungan ninyo ako. Because otherwise, he said, if I give the order for an all-out offensive, it will be bloody and it will be sad. Yun ang ayaw ko. Kaya ako pumunta dito. Yan lang ang gusto ko. I will not detain you here hold you more than necessary. Alam ko mainit. Ako basang-basa na ako sa loob. Pawisin ako na tao. Yan lang ang pumunta ako dito. Magmamakaawa sa tulong ninyo. Ayaw kong pumatay ng Muslim. Ayaw kong pumatay ng Kristiyanos. Gusto ko manahimik ang buhay natin sa mundong ito. You know, we live only once. Okay, if you die, you go to Allah. Fine. But in the meantime, dito sa buhay ka, magtiis tayo na ganito. But there is heaven with Allah. But in the meantime, do we have to create hell dito sa... Ilang taon tayo mabubuhay? Ilang taon tayo abutin? Ako, sa awa, umabot ako ng 76. But I have seen the strife, how it would have prevented the development of Mindanao. Ang ayaw ko dyan yung civilian, tinatakot, ginagawang hostage. Anong so pag ganun ang gobyerno ko, mag-resign na lang ako. Sa totoo lang. Hindi ako atat na atat talagang maging presidente. But if I cannot, at least the barest minimum of a peaceful place, then I have no reason to stay. It would be a failure. Tama. Talagang failure. Wala ako magawa. I must be, frank enough and be humble and say that, sorry. Sinubukan ko lahat. Wala talaga akong hindi umubra. And then, when the peaceful environment disappears, there is war. And people will suffer. And there will be more deaths and horror of war. Who will stop it? I don't know. Ngayon nga ang problema, kung ngayon ang pag-usapan, in the future, wala na akong pakialam. Pero ngayon, who will stop it? Tayo. Kung kaya pa rin natin. I'm not imposing any obligation on you. I know that you are for peace. Kaya nga nandiyan kayo sa gobyerno because we want to govern Mindanao peacefully so that progress can... Kaya hindi makapasok eh. Nandyan yung NPA. Isa pa rin yan. Kaya yung NPA, my orders is really to destroy them. Basta makita mo na NPA magdala ng armas, sabi ko, patayin mo. Wala nang istorya. Because patayin ka rin talaga niyan eh. So, it has been there for a long time. Hindi ko na masikmura yung ganon. At itong dito sa nangyayari, sa Central Mindanao, it is becoming a flashpoint. Dito, it's a barn between barn and BIFF, yung mga alitan dito, including yung mga galit nila sa mga local executives. Kung sino ang bumibigay dyan o sino yung wants to placate them, okay yan sa akin.
because that is really for peace. But sabihin ko sa inyo, if they continue to kill civilians, and if they continue to kill the hostages of a town, and if they continue to kill my soldiers, I will be forced to do what is necessary. Hindi ako nag-warning. Hindi ako nanakot. I have no business giving you an intimidating talk. Nagmamakaawa nga ako eh. Tulungan lang ninyo ako. At least sa panahon ko, kung makausap, if there is still a chance for you to cross the line and talk to them, and sabihin lang ninyo, wag na muna ngayon. You know, do not commit atrocities that could no longer be stomached by the government. Kaya nung nakita ko yung away putukan, sabi ko, yung hostage yun. Just imagine the horror of the people there, running back and forth. Is that the kind of government that I can give to the people? Sabi ko, kung hindi ko kaya, magre-resign ako. Then you can demand my resignation. And maybe I will consider it. Hindi ko talaga kaya, may palitan ka. Para sa akin, ano ko kasi, my inclination sa governance is law and order. Kasi fiscal ako noon. Then na vice mayor ako. Nung mayor ako, kita ninyo ang Davao noon. Pinapupatok ng mga terorista. But, you know, someday they have to answer to somebody for that. May mananagot talaga dyan. Alam mo, karma is, umiikot talaga ang karma sa mundo. It comes from God. The eternal justice will meet you. Maybe what is necessary. Yun lang po ang pinunta ko talaga dito. Na tulungan po ninyo ako. Kasi ayaw kong mamatay. Ayaw kong pumatay ng Muslim. Gago ko po. Lula ko Muslim. Mga anak ko Muslim lahat. Kay Sangkula. Ang apo ko, puro Muslim. Magpagira ako sa how can I relate to my children in the future? Malalaki na sila Tungon nila, lo, bakit sige patayan, lo? Wala kang magawa niyan. What will I answer? To my grandchildren. Kayo daw. Balik rin natin. Kayo ang lulo na makinig na ganong salita. Lo, bakit hindi man kami makapunta sa Sulo? Doon man si Papa. Dito, marami rin silang pinsan na Maguindanao. They cannot just go to their, the traditional places where the Muslims are. Gusto nila makahalubilo ng kapwa Muslim, mga lugar na sabihin hindi lang makapunta ng Hulo. Gusto talaga magpunta ng Hulo. Sabi ko talaga, cannot guarantee. May mga terorista eh. So if you are a government, kasama tayo. Walang problema yan. We are partners in spirit, fraternal brotherhood by blood. Wala tayong problema. If you are with government and you help us,
But please do not. I'm not giving a warning. I said I have no business giving warnings here. Please do not give them the sanctuary. Mag-provide ka dito na isang lugar, mag-standby sila. Either do not wait that I will call you to Malacanang, there are intelligence reports, o papasukin talaga ng do something about this. It will, the necessary consequences. Yun lang ang I'm sorry if I spoiled your afternoon. I said I will not hold you longer than what is necessary. Mainit na lugar. Paski yung aeroplano, mainit, naknang. There's really a climate change. Nag-iba na talaga ang mundo.